Viewscape Natural Park in Tanay. Tara dun guys sa taas. Welcome to Viewscape Natural Park in Tanay. Maganda na dito guys pag morning kasi kitang-kita mo yung araw. Ay, ang daming ano guys, oh. Dragon fruit. Dragon fruit. Dragon pa lang, wala pa yung fruits. Kaya delikato sa gabi dito.
magandang lalaki ako sa inyong lahat mga kamangyan. So magandang gabi po pala. Dito po kami ngayon mag-overnight sa campsite ng Viewscape Nature Park. Dito po yan sa Tanay. Medyo malilim po talaga din sa lugar namin kasi wala pang kuryente dito. Maagang mga nakatulog yung mga nasa tent. Kami may tent po yan. Walang ilaw yan. Yan, ilawan ko. Ano ba po doon sa baba? Doon. Ay iba doon banda taas. Kaya dito kami banda kasama ko si ito tatagay ng konti. Yan. Bukas na uli ang full video mga kamangyan kasi wala po kasing kuryente dito. Kaya flashlight lang hawak ko, pero hindi naman po nakakatakot dito kasi marami po mga nagkakamping po dito. Wala po mag-overnight. Hindi ko lang may pakita sa inyo kasi medyo madilim ang paligid. Madilim ang iyong paligid. Mating gabi walang ilaw. Kaya mga kamangyan, bukas na lang ulit. See you mga kamangyan. Morning guys, isang mapagpalang araw sa atin ngayon mga kamangyan. At ayun na nga po matutunghayan natin kung gaano kaganda ang sea of the clouds saka yung pagsikat ng araw. Guys, hintay natin sumikat siya. Mga ilang minuto na lang po lalabas na yan. Sobrang lamig po dito.